Let's be real. Money affects almost everything in your life. Tama, hindi? It can either be a blessing or a burden. A tool or a trap, depending on how we handle it. Some people spend their whole lives chasing money, but never catch peace. Ibig sabihin po niyan, wala silang goal sa buhay, kundi magkaroon ng maraming pera. Pero hindi po sila nagkaroon ng kapayapaan. Others honor God with their finances and somehow they always have enough. Imagine niyo po ito, mga kapatid. If we were to take a look at our spending habits, nangigastuan tayo, dagiti kwarta tayo, for the past month, what would they reveal? Do you have a listaan kung saan mo ginastos ang pera mo for the last month? And if you were to review where you spent your money, what would that record reveal? Number one, would it show a heart that trusts God or the heart that fears running out? Big sabihin, ang dami mong ipon pero hindi ka nagbigay kasi natatakot kang mawalan. Or number two, would they reflect wisdom and stewardship or impulse and regret? Makikita po ba na yung paghawak natin ng ating mga finances, you look at yung lahat ng paggastos ng pera, masasabi mo ba na, wise to, wise ito? Or masasabi mo, ito impulse, ito hindi ko dapat binili, ito hindi ko dapat ginastos dyan. Regret. Number three, would they prove that God is first? You look at your record of expenses last month. Would they prove that God is first or that we are honoring Him like we should? Example, no, sweldo mo, 30,000. Ilan ang tithes? Ilan yung offering? Meron ba? O ginastos mo na lang lahat para sa pangangailangan mo at sa lahat ng gusto mo? The way you spend your money and resources will reveal your heart, your priority, your mind, and your character. That's why today, I would like to share with you the 8 financial principles for life. At isi-share ko po ito sa inyo, 8 na prinsipyo o guide na pwede mo o dapat mong sundin para sa buhay mo. And I'm going to share this with you not only because my prayer is you become financially stable. Ano po ang ibig sabihin ng financially stable? Hindi palaging kulang. Sino po sa inyo, pagdating sa finances, may surplus? Wala. Sino po sa inyo, pagdating sa finances, parang palaging kulang? Taas ang kamay. Hindi ka stable. So ang prayer ko po, through these principles, not only that when you follow them, you will experience financial stability, but actually, finances or money is about your spiritual life. Kung malamig ang spiritual life mo, doon sa monthly na paglabas ng pera,
makikita mo kung saan napupunta ang pera mo. Because it will speak of your spiritual life. Pero kung ikaw ay mainit spiritually, makikita mo magre-reflect din na kahit maraming pangangailangan, pero nandun palagi si tithes, si love offering, si commitment, si first fruit. So your financial record cannot lie. Hindi pwedeng magsinungaling yung record ng finances mo. When we talk about your financial record, it speaks of your spirituality. Hindi siya kailanman magsisinungaling. So naunawaan po nyo that these 8 financial principles will not only make you financially stable, but also to make you spiritually strong, and also to free us from the grip of money. Kung minsan akala natin tayo ang may hawak sa pera, pero ang nakakalungkot, pagpapansinin mo yung buhay mo, pera ang may hawak sa'yo. So we will be free from money's grip, and the Lord will position us not only to be blessed, but to be a blessing. Gusto niyo po ba na hindi lang kayo pagpapalain, pero ikaw ay nagiging pagpapala? Taas ang kamay. Okay. God does not only want to fill your pockets. May pocket ba kayo? Baka naman wala. Or your wallets, or even your banks. He wants you to overflow. He wants to overflow your purpose. Ito po yung palagi kong sinasabi, and please, pakinggan yung maigi. Isang bagay na ma-recognize mo yung mga blessings na binigay ng Diyos sa'yo, malaki o maliit. Pero it is another blessing na ma-realize mo kung papaano mo gamitin ang mga blessings na yan. So it's not just about having blessing. It's about knowing the purpose for those blessings. Yan po ang concept ng financial management. He does not just want you to make a living. Kaya nga yung iba mag-aaral para magtrabaho. To make a living, He wants you to make a difference. Many people, they only make a living. 8 to 5, trabaho, just to make a living. Alam po nyo, nakakapagod yan. At the end of the day, it's not how much you save in the bank that matters, but how you made a difference in this world that matters. Kaya sa financial principle na ito, ay ating pag-aaralan not only how God will bless us in making a living, trabaho, paano maghanap ng pera, but to make a difference with our blessing. Tinitignan ko yung mukha ng iba sa inyo, mukhang doon sa dalawang yun, parang wala kayong pananampalataya. May pananampalataya ba kayo doon sa God will help you make a living? Kasi wala eh, parang wala. Mayroon ba kayong pananampalataya? Pakita nyo naman sa Panginoon na may pananampalataya kayo. Mga kapatid, 20 minutes lang, 30 minutes lang tong preaching ko. Tapos tutulugan nyo lang. Tapos magmumulanglang lang tayo. 30 minutes lang to. Can you give this message a very attentive spirit? 30 minutes lang to. At this will make a difference for the next 30 years of your life. So let's listen attentively. Alam nyo, pag ikaw kasi nandito sa pulpit, nakikita mo lahat ng mukha. Nako-concern ka doon sa tao na alam mo, sana nakikinig ng taimtim, pero palpalabasan na lang ang nakakapanghinayang.
Kaya bilang pastor, ayoko po na manghinayang ako habang nagpipreach sa inyo. Gusto ko po, yung tingin ko sa inyo po habang nagpipreach ako, tuwang-tuwa akong mag-pray mamaya, Lord, ready na ang mga anak mo. I-bless mo na sila. Okay? So ulitin ko po ha. Alright. So God does not just want you to make a living. Hindi lang po dapat dun ang buhay mo, but to make a difference. So, let us get ready because we will apply these principles. Your life will not just become better. Sino po gusto nyo mag-improve ang buhay? Hindi lang po yan ang layunin ng preaching na ito. You will be greater. Hindi lang po yung buhay mo mag-i-improve. Ikaw mismo ang mag-i-improve. Sapagkat sa totoo lang, hindi po mag-i-improve ang kalagayan natin kung tayo ay hindi mag-i-improve. Tama? And your faith will be stronger. Are you ready? Dahil 8 po ito, hahatiin ko siya into 2 parts. Yung part 2, ewan ko kung kailan ko itutuloy. Pero ngayon, magiging sapat yung first 4. First 4. Okay? Take note of it. Kung may part sa preaching na tumama sa inyo, isulat nyo, and you begin to improve your life. Ang una na prinsipyo na dapat mong maunawaan, and you have to look at this, number 1, you are not defined by your possessions. Mahalaga po na yan ay maunawaan mo. Hindi po yung possession mo ang magdi-define o magsasabi sa kung ano ang halaga ng buhay mo. Net worth is not always equivalent to self-worth. Halimbawa, okay, yung mga believers sa Macedonia po, hindi sila mayayaman. Bukod sa hindi mayayaman, mas matindi sa mahirap ang kanilang kalagayan. And yet, ang sabi ng Bible, the abundance of their liberality, ibig sabihin, sila po ay ginamit na modelo ng pagbibigay. So they are not rich by possession. They are not rich. But it tells us that you are not defined by your possession. Luke chapter 12 verses 13 to 21, the Lord Jesus Christ said, one of the company said unto him, Master, speak to my brother that he divide the inheritance with me. Yan po kasi ang focus ng marami. Ano ang aking mamamana sa aking mga magulang? May inheritance. Maraming tao nag-aaway dahil dyan. Magkakapatid, nagpapatayan, humaharap sa husgado, they go to court, all because of inheritance. Because people are after inheritance. But in verse 14, and he said unto them, Man, who made me a judge or a divider over you? 15, and he said unto them, Take heed and beware of covetousness, for a man's life consisteth not in the abundance of the things which he possesseth. Dapat maalis muna sa'yo na ang pamantayan mo sa buhay, pera. Alisin mo yan. Alam nyo, tayong mga Ilocano, yan ang pamantayan natin. May bahay, may sasakyan, maganda trabaho, para sa atin, siya na ang successful na tao. Pero dapat, if you're going to start your financial principle in life, it must be clear to you that life is more than wealth. Your life should not be defined by your wealth. Bakit po?
Kasi ganito yan, mga kapatid. Money is not a trophy. Money is not a trophy. Subukan mong magtrabaho ng 8 to 5, 10 years mo iipunin ang 5 million at isang araw, ipopost mo ngayon sa Facebook, after 10 years, may 5 million na ako. Do you know what you're doing? You're making money your trophy. That's the concept of many people. Pag sinabi nating trophy, mga kapatid, basis of achievement, basis of success, basis na ikaw ay nandun na sa taas. Money is not a trophy. Money is a tool. Dapat clear sa'yo yan. Kasi kung ang isip mo, money is a trophy, all your effort, lahat ng gagawin mo, magtatrabaho ka to make that name. Anong ibig sabihin ng to make that name? To put yourself in that position na successful na ako, I made it, I have achieved in life. You're making money a trophy. Money does not define you. Jesus said that a man does not consist in the abundance of the things that he possesses. Hindi yan ang batayan, mga kapatid. Ang dapat mong ma-realize, money is a tool. Anong ibig sabihin ng tool? Ito ay gagamitin mo. Money is meant to be used wisely for a purpose, not just accumulated to show off or prove success. Dapat mabago ang mindset na yan. Kung hanggang ngayon po, ikaw ay katulad kong Ilocano na ang pamantayan mo ng success ay pera, baguhin mo na. Sapagkat hindi mo kailangang pagurin ang sarili mo na makaipon ng 10 million para sabing successful ka. Ang totoong success ay yung wise na paggamit mo sa bawat pera na binibigay ng Diyos sa'yo. Yon ang totoong success. Hindi po yung nakaipon ka ng 10 million at ipakita mo, this is my trophy. Klaro na po. And I also want you to realize, because you are not defined by your possessions, that true treasure, ang totoong kayamanan, is in heaven, not on earth. Kailangan ma-analyze natin yan. Kailangan mong maintindihan yan. Kasi tayong Ilocano talaga. I remember, si Lolo nung araw, sabi niya, at 1 million kong barok. Tuwang-tuwa siya. Wala namang masama na magkaroon ng 1 million. Pero anong gagawin mo doon? Yun ang totoong success. May 10 million ka, tuwang-tuwa ka, hindi success yun. Ang success, anong gagawin mo ngayon doon? And you know, the Bible says in Matthew chapter 6, 19 to 20, lay not up for yourselves treasures upon earth. Biruin mo kung ang itinuring mong kayamanan ay nandito sa lupa. Alam mo, ang turing ng Diyos sa'yo, parang you're not wise. Where moth and rust doth corrupt, and where thieves break through and steal. Tama. Aglati, takawen, mapukaw, agbaliw, ititsyempo. 20, anong sabi ng 20? But lay up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust doth corrupt, and where thieves do not break through nor steal. That is a wise investment. Kaya kung iniisip nila, bigay kayo ng bigay sa church nyo, hindi naman kayo yumayaman. That is coming from a person whose mindset is this: money is my trophy. Sa atin hindi. Giving is my trophy. Because in heaven, I have my treasures in heaven. Magkaiba yung mindset eh. So hanggat hindi mo nababago yun, mga kapatid,
hindi ka makakapagsimula ng tamang prinsipyo pagdating sa financial management. At pangatlo, your true value, ang ating totoong worth. Ano ba sa to word ang Tagalog? Kahalagahan or kahulugan ng ating buhay comes from who you are in Christ, not in what you own. Ito, aanhin mo. Ang dami mo ng pera, Kristiyano ka. Backslider ka naman. Ang sipag mong magtrabaho, 8 to 5 plus overtime. Wala ka namang involvement sa ministry. Hello? Are you following? Estudyante ka, ang sipag mong mag-aral para maabot mo yung pangarap mo. Nabili mo na yung gusto mong sasakyan. Nakuha mo yung lahat ng gusto mo. Pero zero ka naman sa Panginoon. So ang pinapakita rito, ang dapat na maging batayan mo tungkol sa buhay mo, it's not in what you own or what you have. But ang dapat batayan mo ng kahulugan ng buhay mo is in terms doon sa relationship mo sa Panginoon. Kaya mga kapatid, one thing po na ang sipag niyong magtrabaho, kumusta naman ang serbisyo niyo sa Panginoon? Ang dami niyong naiipon na pera, ilan ang naakay mo sa Panginoon? Ilan ang nawin mo? Ilan ang na-invite mo na bisita sa Panginoon? Ilan ang naidagdag mo doon sa langit dahil naakay mo siya kay Kristo? Mga kapatid, hanggat hindi kayo magsasalubong sa Panginoon sa ganyang pag-iisip, mga kapatid, hindi pwedeng maituro sa iyo ang financial principles na ito. Dapat po, magsalubong kayo sa Panginoon sa ganyang pag-iisip. That you begin to realize that your standard and measurement of life is not about what you possess. Kasi po, yung what you possess, pinagkaloob lang ng Diyos sa iyo yan. Ang totoong measurement dapat ng buhay mo is in terms doon sa paano ka nakakapagsilbi sa Panginoong Diyos. Hello? You are a teacher, for example, 8 to 5. Tapos pag iuwi mo pa, di ba ang hirap maging teacher? Pero pag na-sharean mo ng gospel yung mga estudyante mo, mga kapatid, kahit ilang years pa, kahit ilang lump sum pa ang ibigay ni GSIS sa'yo, wala yan kumpara sa mga estudyanteng naakay mo sa Panginoon. Wala po yung naibigay ni GSIS sa'yo. Hindi lang lump sum, kahit 15 years pa na pension, wala po yun. Worth ang pinag-uusapan. That's why mahalaga saan ka magbe-base ng definition, worth at standard ng buhay mo. Kaya kung ngayon po, hindi mo iniisip na ang standard mo is when it comes to your service to God, ang standard mo lagi is material possession, material things, mga kapatid. It's about time that you shift your mind to things of God. Amen po ba? Possessions can disappear. Pwedeng mawala yan eh. But your identity in Christ remains. Riches can vanish, but your worth in God's eyes never changes. Nung walang-wala ka, mahalaga ka na sa Kanya. Ngayong meron ka, mahalaga ka pa rin sa Kanya. Pag nawala lahat ng binigay niya sa iyo, mahalaga ka pa rin sa Kanya. Hindi nagbabago yon. Hindi nagbabago yon. Self-image is very important. Ang pagtingin mo sa sarili mo ay napakahalaga. Kaya kung ang pagtingin mo sa sarili mo, hindi ka somebody dahil wala kang pera, nagkakamali ka. You are somebody not because of who you are, but because of Christ in your life. Kahit wala ka pang pera, you are already somebody in Christ. Mahalaga po ang self-image na yan. The goal is not to die rich. Aanin mo pa kung mayaman ka. The goal is not to die rich. The goal is to live right. Seek to build a life rich in faith, integrity, and purpose
rather than just building material wealth. That first point alone, enough na po yan na i-meditate po ninyo sa inyong buhay. Pag nabago ang isip mo at pananaw mo pagdating sa sarili mo at sa resources mo, kapatid, you are ready to grow. But if not change, you're not ready to grow. Kakainin ka ng kakainin ng mundo, ng material, at ng pera. Kakainin ka lang ng kakainin yan. Ikaw ang magiging breakfast at lunch ng mundong ito. So that's number one. You are not defined by your possessions. So kung ngayon, hindi pa masyadong maangat ang buhay, wag dapat masama yung loob mo. Ang mahalaga, nakakapaglingkod ka sa Panginoon. Number two. Pero maganda na pareho meron. Correct? Now, number two, be honest with yourself about finances. The second biblical principle is, be honest with yourself. Huwag ka sa tao makipag-usap. Be honest with yourself about finances. In Luke chapter 16 verse 1, ang sabi po, and he said also unto his disciples, there was a certain rich man which had a steward, and the same was accused unto him that he had wasted his goods. Grabe po yan, ha? He had wasted his goods. Now, bago natin puntahan ng malalim yung verse na yan, kasi ayaw nating mangyari na ang sasabihin ng Panginoon sa atin, you wasted my blessings. Let me point to the camera. Would you like God to tell you, you wasted my blessings? I blessed you, I answered your prayer, I granted your wish, but you wasted my blessing. Para maiwasan po nating mangyari iyon, be honest with yourself about finances means taking a truthful and realistic look at your financial situation. I-actual po natin, magkano talaga ang buwanang kinikita mo. Actualin mo. Yan ang honest, realistic. Many people either ignore financial problem. May problema na sila sa financial, ayaw pa ring upuan na i-evaluate ito. Sige lang trabaho ng trabaho, basta may pumapasok, but we don't want to face the real problem in our finances. That's what it means to be honest. So, what do? They overestimate their income. Hindi mo naman kasi sinusulat. So, kinukwenta mo lang, basta buwan-buwan, maabot siguro ako ng 45,000. I-actual mo kaya? Kung may negosyo ka, i-actual mo. Because that's a part of stewardship. You have to take inventory. You have to record. Magkano talaga? Kasi number one, kung faithful ka sa tithe, dapat tamang % ng lahat ng kinikita mo. Kung hindi mo ini-evaluate ang pumapasok until the last piso, how do you know tama yung tithes mo? Tapos ang sasabihin, halimbawa natin, hindi, sinosobrahan ko na lang. Sigurado ka bang sobra yung binigay mo? Baka nga kulang pa eh. Kasi hindi mo nilista. God requires us to take a good account. Amen po ba? We might be overestimating our income. Or sometimes, we only justify our poor spending habits. Basta pa yung nakitang sale, banat. Total, may credit card. So, ang bilis magkwenta yung utak mo. Hindi mo alam, 5 beses mo nang swipe yung credit card mo. Yung kwenta mo, sabi mo, 40,000 ang income ko. Etong PO na to, PO kasi kung wala kang credit card eh. Etong swipe na to, 5,000, kaya.
ang hindi mo alam, nakalimang swipe ka na tig 5,000. Ibig sabihin, 25,000 na ang kaagad mawawala sa'yo. Kailan po tayo last umupo at nag-usap tungkol dyan? Huwag niyo pong sabihin, hindi ko responsibilidad yan. You have no right to ask God for blessing if we are not willing to take a proper account of what He gives to us. Amen po ba? Oh, being honest means acknowledging where you stand financially. Asan ka na ngayon? And making wise, faith-based decision. Hindi po yung decision mo is driven by lust, yung desire mo lang na magkaroon, or driven by fear, kaya grabe ang ipon mo na hindi ka na nagpe-first fruit. Baka naman po, magre-reflect mamaya, magsasign tayo ng first fruit, hindi ka na nagpe-first fruit dahil ang priority mo, savings. Sasabihin ko sa'yo, pwedeng mawalang buong savings mo sa isang iglap. Pag sakitan na kalati apo, mapukaw amin na savings mo. I warn you. That's why you don't manage your finances based on fear of losing it. Manage it based on faith. Sabi mo, Lord God, paano kaya ito? Ito lang masasave ko, pero di bale, Lord. Basta maibigay ko ang para sa'yo. Yun ay faith, mga kapatid. Amen? Yes, marami kang pangangailangan, pero Lord, I will trust you. Di ba? Yun ang magandang desisyon. O, una, it includes, being honest with your finances, includes living within your means. Living within your means. Ibig pong sabihin, you are not spending more than you earn. So kung 40,000 ang sweldo mo, 30,000 ang sweldo mo, dapat yung expenditure mo hindi 50,000. Kasi kung 50,000 ang expenditure mo, 30,000 ang sweldo mo, paano ka nabubuhay? So nabubuhay ka ngayon sa utang. So you have to avoid unnecessary debt. Hello? Kaya babasahin po ninyo pag uwi, 1 Timothy chapter 6, 6 to 10. Sabi nga, we came into this world nothing. We go out empty. So anong kailangan mong patunayan? Lalong-lalo na si Kristo nasa iyo na, wala ka nang kailangang patunayan sa mundo na mayaman na ako, hindi na po kailangan yun. Kasi bago na po ang pananaw mo, change life ka na eh. Oh, alam mo kapatid, listen to me. Kung halimbawa, ang kinikita mo 15,000, tapos ang paggastos mo 30,000, para kang nagdi-drive ng sasakyan na 4-cylinder, pero ang pagbirit mo parang B8, kapatid. Ang tindi ng pagpatakbo mo, akala mo B8 yung sasakyan mo, 4-cylinder lang pala yun. Mag-overheat yan. Amen po ba? So, ang point ngayon dito, pag uwi natin mamaya, especially kung, wag niyo po sabihin, kami pastor, by God's grace, hindi na kami nagkukulang. Kahit na. Still accountable ka sa Panginoon na sobra-sobra ang blessing mo at papaano mo gamitin ito. Amen? Pangalawa po, it includes assessing your financial health. Tayo nga kailangang magpa-laboratory Pwede mo bang sabihin, wala akong pakialam kung may sakit ako. Hindi pwede yun. Hindi mo rin pwedeng sabihin ngayon, wala akong pakialam kung yung finances ko ganon. Basta ako, kikita lang ako ng kikita ng pera. Kung saan napupunta yung pera ko, kung paano nagagastos, wala na akong pakialam doon. In the same way of saying, basta ako, kain lang ako ng kain. Kung may problema, kung mataas ng cholesterol ko, kung mataas ng sugar ko, hindi ko na problema yan. Kasi ang problema ko lang, kumain. Parang ganun yun eh. Hello? Kaya sa awan serbit gaget no awan ti good management. Sayang. Ang ganda sana yung masipag na tayo, marunong pa tayong mag-manage. So ano ang proper management? Assess your financial health. So magpa-laboratory ka. Kung gusto po ninyo, hindi po ako expert, but you can come to me, let's sit together.
Ito po, accountability. Don't think that I will judge you. I will try to help you. Pastor, tulungan mo nga kami. Okay, usap tayo ha. Magkanong sweldo mo, kapatid? Ganito po, Pastor. Sige nga, ilay down nyo yung mga expenses nyo. Ganito po, Pastor, ganyan-ganyan. Oh, kaso nagbabayad pa kami ng utang Paano kaya to? Sige, I am willing to help you and pray with you. Doon ko ngayon marirealize, kaya pala tong kapatid na to, hindi maka first fruit. Kasi nga, ganito yung problema niya. So gusto mo palang may magawa kaso ayaw mong harapin yung problema Harapin mo na yung problema mo para may progress ka na. Amen po ba? Tracking your income, expenses, savings, debts, utang, kung ilan yan, kung saan. Baka nga hindi mo na alam kung sino pa yung mga inutangan mo nakailang card ink ka na. Ano pa yung iba? Uy, kunyari. Wala. To understand where your money is going. So you will take inventory and you will make tough decision. Mahirap na desisyon, pero kailangan gawin. Kasi if you don't take inventory, ang financial problem parang sakit. If you don't manage it, magiging cancer. Lalala. Gusto mo bang mangyari sa'yo yon? Eto, given, gusto kang i-bless ng Panginoon, ayaw mo namang isolve yung problem. Gusto kang tulungan ng Diyos na umangat, but you don't want to face the problem, which is a very important step para maiangat ng Diyos yung katayuan at kalagayan natin. So we need to assess our financial health. Katulad ng physical, let me ask you today, are you financially healthy? Masasabi ba natin yan? Letter C, taking responsibility. Medyo maglalampas lang tayo ng oras, pero I hope okay kayo ha? Okay. Taking responsibility. If there are financial struggles, don't blame others. And don't ignore the problem. Ulitin ko po, wag na wag mong gagawin ito, kapatid. Na ang sasabihin mo, ako, hindi ko pinoproblema kung paano ginagastos ang pera ko, basta ang concern ko lang, hanap ako ng hanap ng pera. Delikado yan. Naunawaan nyo na mga kapatid. Make a plan to improve your situation. Palagay mo, kaya pag in-improve mo ang sitwasyon mo, mas magiging marami pa ang mararating nung kinikita mo kaysa yung hindi mo in-improve ang sitwasyon mo. Amen po ba? And you will answer to God for how you use your money. Sasagot ka sa Panginoon yan. Letter D, it also includes avoiding covetousness and envy. Alisin na po kasi natin yan. Covetousness, ang pinaka-root po niyan is pride of life. Pangpayabang lang kasi natin yun. Kaya tuloy, kinakailangan nating maging covetous para ma-boost yung ating pride and ego. Buhay pa kayo mga kapatid? Naiintindihan ko po kayo kung busy kayo mag-take note. Pero maganda na habang nagti-take note kayo, na isasabay nyo ring mag-amen. Amen po ba? Tignan natin sa Hebrews 13:5. Anong sabi? Basahin natin lahat. Go. Let your conversation be without and be content with such things as ye have. For he had said, I will never leave thee nor forsake thee. Alam niyo pong ibig sabihin yon? Hayaan mo na ang Diyos ang mangarap para sa'yo. At siya na sa'yo. Kaya alisin mo yung covetousness sa'yo. More stuff won't make you more satisfied. Who among of you understand what I am telling now? Pag mas marami, hindi ibig sabihin satisfied ka na. Umuwi ka sa bahay mo, ang dami. Ang dami. Pero hindi ibig sabihin satisfied ka. Do you know what will make you satisfied? Contentment.
duray may maysa, no ti puso naragsaken mapnek, satisfied ka. Pero kahit marami, pag wala kang contentment, you're not satisfied. So hindi, bumabalik sa point number 1, hindi po yung possession ang magdi-define sa'yo. It's not. Okay? Don't compare your finances to others or make reckless purchases to keep up with people. Ito po yung palagi kong sinasabing kwento na kung yung kapitbahay mo, panay ang dating ng K-Cervico sa bahay niya, huwag mong gawing pamantayan sa'yo. His success is not your failure. Mahalaga yan. Let me say this statement to you, bago ko balikan yan. Someone else's financial blessing does not mean your financial failure. Hindi dahil nakabili siya ng bagong sasakyan, failure ang pakiramdam mo sa sarili mo. Alam mo kung bakit nararamdaman mo yan? Babalik tayo dun sa una, wrong perspective. Ang batayan mo kasi ng success, possession. Alisin mo yun. Kaya pag nawala yun sa'yo, kahit araw-araw pa dumating ang K-Cervico niya, ang iisipin mo lang, naku, naawa ako sa kapitbahay ko. Bakit? Ang dami niyang babayaran buwan-buwan kay Cervico eh. Maya-maya, ADESA. Maliban kung si Robinson ang nag-deliver yon, malamang cash kung hindi gumamit ng credit card. Amen po ba? Pero I hope dito po sa atin mismong magkakapatid. Pag nakita mo yung kapatid mo na umangat, hindi nagpapahiwatig na failure ka sa buhay mo. Malamang iba ang paraan ng Diyos sa'yo. At meron kang ibang panahon. But when you do not change your mindset and perspective, halimbawa, ikaw, young people ka, buti yung mga, halimbawa, yung professional ka, bira, nakapag ibang bansa na yung mga dati kong classmate. Ako, ibang ibang barangay. So ang feeling mo ngayon, failure ka na sa buhay. Pag yun ang umikot sa'yo, iiba ang takbo ng buhay mo. Mapipressure ka nang hindi dapat ka na pressure. Samantalang kung inunawa natin yung point number 1, we will avoid unnecessary pressure and then unnecessary wrong decisions in life and disaster in the future. Mahalaga po yung point number 1. Amen po ba? So financial honesty is about recognizing your financial reality. Ba't ka nahihiya kung palaging tuyo ang naaamoy ng kapitbahay mo sa'yo? Amen? At least, ikaw ang naaamoy ng buong barangay. Alam mo yung mga mayayaman na palaging masasarap ang pagkain, pag nakaamoy ng tuyo, kung doon sila galing, bili ka nga ng tuyo. Amen? Hindi lang po tuyo ang naaamoy ng kapitbahay sa'yo. Noodles. Na may malunggay. Nahihiya ka? Mga kapatid, mawawala pati yung ganyang pakiramdam na nakakahiya, tuyo lang. Alam mo kung bakit? Point number 1, mali ang pamantayan mo sa buhay. Mali Pero kung naitama yung point number 1 sa'yo, nag-sink in sa naunawaan mo yon, proud kang magluto ng tuyo araw-araw. Amen? Pero sa totoo lang, mahal na rin ang tuyo ngayon na. Magkano na ang 1/4 yung mga nagtitinda ng tuyo? Magkano? 55 na ang tuyo. 1/4 yun? Ilang piraso yung 1/4 kapatid? 10 pieces? Kung yung maliliit, kung yung special, yung maraming kaliskis, yun ang masarap na tuyo Tapos kami po, pag nagluluto ng tuyo, maraming bawangs. Hindi mo lang naamoy yung tuyos, naamoy mo pa yung bawangs. Ang sarap, kapatid. Tapos with matching suka na matindi ang sili, mga kapatid. Kain na tayo. Hindi ka mahiya.
Halimbawa, ituro natin sa mga anak natin. Lalong-lalo na kung halimbawa, di-cellphone na sila lahat. Ang patakaran mo sa bahay nyo, walang cellphone. Kasi bata pa sila. Pupunta sa school yan. Ano ba yung NB sa Tagalog? Maiinggit sa kapwa. So ipapaliwanag mo ngayon, anak, hindi pamantayan ang kagandahan. Hindi nagpapaging yaman ang pagkakaroon ng cellphone sa tao. They have to realize that cellphone is not a standard. Cellphone is not a trophy. It's a tool. Proud na proud kasi yung iba na pag may iPhone 16, they feel successful. Hey, listen to me. Your success can destroy your life. Kaya don't make your possession a trophy. Use them as a tool. Point number 1 yan, mga kapatid. Principle number 1 yan. So ngayon, nakita nyo po, financial honesty is about recognizing your financial reality, making responsible choices. Make sure that whenever you spend, you can give account for it. Na pag tinanong ka, ba't mo binili yan, may justify mo. Gawin mong disiplina sa sarili mo kahit walang magtatanong. Kasi nga, you're training yourself eh. Ba't mo binili yan? Maja-justify mo. Hindi yung justify na kalokohan kundi sensible at worthwhile. Trusting God while applying wisdom. Number 3 principle. Are you following? Pwede ba tayong mag-end ng 10:30 mga kapatid? Yung mga Australia lang naman ang medyo. Pero with this kind of topic, kahit hanggang alauna kayo dyan, di ba mga kapatid? Okay. Number 3 principle. You are a steward of all you have. You are a steward of all you have. Not some, all. Kung kinikilala mo na sa Panginoon, pag sinasabi, Lord, thank you, thank you, thank you, ang ibig sabihin ng thank you, you are recognizing that God is the source. It is God's money, and we are just managing it. Ano po ang implication po nito? Genesis 32 verse 10. Tingnan niyo po I am not worthy of the least of all the mercies. Nang agpintas detang spirit, it's a humble spirit. Hindi ka, listen hindi ka ibibless ng Lord para maging mayabang ka. Ibibless ka ng Diyos para maramdaman mo ang humility mo. Kasi hindi mo deserve, pero ibibigay niya sa'yo, so the more blessings you have, the more humble you should be. Kaya dito sa church, hindi po dahilan na dahil medyo maganda-ganda ang kalagayan mo sa pinansyal, may karapatan kang maging mayabang. No. The more you have, the more you should be humble. Because if you understand, ang sabi ni Esau, sabi niya, I am not worthy of the least of the mercies and of all the truth which thou hast showed unto thy servant. Think of the least blessing that you have. You're not worthy that God will give that to you. When you understand that, you become more humble with more blessings. Be thankful for what you have. Pangalawa po, be faithful with what's in your hand. Be faithful with what's in your hand. Ang tao po na blessed, do you want to be a blessed man? Blessed? Hindi po yung isa, a blessed man, listen, is not just one who receives much. Uy, blessed. Bakit? Grabe, dami niyang blessing. A blessed man is not just the one who receives much, but the one who uses it for the Lord. Take inventory. Ano ang mga binigay ng Diyos sa iyo na assets? Sino po sa inyo ang may mga asset? Ano bang asset? Asset. Yung asset. Halimbawa, lote, asset yun.
Ang kabaliktaran ng asset, liability. Ang liability, yun ang kumukuha sa'yo. Ang asset, nagdadagdag pa sa'yo. Sino po sa inyong may mga assets? Mga properties, may bahay, may sasakyan. Taas ka ng kamay. Oh. Pwede nating sabihin sa'yo, you're blessed. Amen. Pero alam mo, ang totoong magbe-bless sa'yo, pag pinapagamit mo yan sa Panginoon. Yan po ang idea ng stewardship. Kaya to whom much is given, much is required. Who requires it? God. Kaya po kung binigyan kayo ng sasakyan na malaki, parang hindi naman yata tama na kada linggo, ikaw lang mag-isang pumupunta sa church sa sasakyan na yan. Dapat nung binigay ng Panginoon sa iyong sasakyan, inunawa mo na, Lord, it's one thing that I thank you for giving me the power, the opportunity to acquire this. Now, give me the power to use this for you. Yung sasakyan po ninyo, tas mamaya magpipray ka, ang prayer ko, palitan ng Lord ng sasakyan. Wala ka pang ang nadadalang bisita, nagpipray ka na namang palitan ng sasakyan mo. Hindi ba dapat kargahan mo muna ng bisita yung sasakyan mo, dalhin mo sa church, at pag nakita mong kulang na, Lord, sana bigyan mo kami ng ang gustong ibigay mong sakyan sa amin, Lord, yung minibus. Hindi yung, kaya lang tayo bumibili ng sasakyan to prove success. Babalik tayo sa principle number 1. Everything is a tool, not a trophy. Isipin mo yun, ha? Pag naunawaan mo yan, mga kapatid, magiging wise ka sa paggamit mo. It will create ideas that will make you richer. Kasi nga ang tingin mo, hindi trophy ito, tool. Magki-create ngayon, lalo kung marami sa inyo, very creative mag-isip. Itama mo ang mindset mo, magagamit mo ang creativity mo sa tamang paraan. Sa pagka-creative mo, kung mali ang mindset mo, nagagamit mo ang creativity at resourcefulness mo sa mali. You're wasting it. You're blessed. Marami, alam niyo po, I know, sa church na to, sa ministries natin, we have people who are talented and skilled with creativity and resourcefulness. Ang kailangan lang sa'yo, right perspective. No kasanut laing mo nga agsapol ti kwarta nga mapataod mo't awan. That's creativity. Kung tama lang ang mindset mo, mga kapatid, ang ganda ng stewardship mo na yan. Magagamit mo sa tama yan. Oh. Hello? That's why you need to have the right perspective. Letter C, remember who your real master is. Lagi mong tatandaan, sino ang master mo? This means that God, not money, should be the ultimate authority in your life. Whatever controls your decisions, desires, and priorities is your master. Amen po ba? Jesus made it clear that you cannot serve God. Kaya nga po, wag mong gagawing dahilan ang trabaho mo kaya ka hindi makapag-church. Ginagawa mong master yung trabaho mo. God should always be your master. And align your priorities according to your master. Kung ang master mo, job. Kung ang master mo, family. Kung ang master mo, friends. You will align your priorities according to your master. So, change your perspective. Change your mindset. Amen po ba? Loving money will lead to greed, anxiety, misplaced priorities. But godly stewardship will lead to peace, purpose, and eternal rewards in heaven. Last, number 4. Give to God first. Principle number 4. Give to God first. Meron po akong palaging sinasabi nun, give God what is right, not what is left. Do you remember that?
Yeah, 2011, 2012, palagi ko pong sinasabi yan, give God what is right, not what is left. Kaya siguro yung iba, kuning literal. Itong kanang kamay ang magbibigay. So pag magbigay ako, huwag sa kaliwa. Dapat yung kanan ang magdadrop. Mali po. Ang ibig sabihin, pag magbigay ka sa Panginoon, yung tama. Hindi doon sa natira, what is left. This means that before spending on anything else, bago ka na mag-iisip ng mga spending mo, you prioritize giving to God as your act of what? Worship. So pag ginawa mo yan, you are worshiping God. Your obedience, kasi inutos niya honor the Lord with thy substance, with the first fruit of all the increase. So Lord, susundin ko yan. Okay? And faith. Nakalagay po dyan Proverbs 3, 9 and 10, 2 Corinthians 9, 6 and 7. Listen, give God with the first and the best. Give God with the first and the best. Don't tip God. Hindi po tip ang ibigay mo sa Diyos. Kaya pag magko-commit ka ng first fruit ngayon, huwag kang gumawa ng desisyon sa first fruit commitment mo based on fear. Na ang ibibigay mo na lang sa Panginoon, yung natira. Kasi nga, priority mo yung pangangailangan mo. Pag mag-commitment ka ngayon, it is based on faith, it is based on love, and honor, and trust that God will make you overflow. Giving is not losing, it is sowing. Nakakita na po kayo ng farmer, Tito Manny, habang nagtatanim, ano Ilocano, agrarap, umiiyak. Sayang naman tong mga butil na to, sayang. Nakakita ka na? Halimbawa, mais yung kanyang seed. Habang tinatanim niya yung mais, umiiyak, nanghihinayang. Bakit niya daw hinuhulog yun? Pira, sarap sana to pag niluto. May tatawid ito ng isang ulam sa amin. Umiiyak, nagtatanim. Hindi ganun nag-iisip ang farmer. Ang farmer, habang nagtatanim, ang isip niya, ang isang butil, magpuproduce ng maraming mais. Giving is not losing, it is sowing. Kaya kung ngayon iniisip, mira tong commitment ko na to ng first fruit. Pira, isang motor na to, na second hand. Ito, isang grocery na namin to ng buong buwan, mawawala lang. Wala akong magagawa. Ang galing kasi magpaliwanag si pastor Kaya ito tuloy, mapapa-commitment ako na kahit ayaw ko. You're giving grudgingly or of necessity. Ang sabi ng Bible, God loveth a cheerful giver. Amen po ba? Now, as I close, this is the exciting part. If you take this principle seriously, ulitin ko nga muna, wait lang ulitin natin yung 4 na nakuha natin. What are the 4 principles? Number 1, you are not by your, so pag meron kang maganda-gandang mga possessions, praise God. But those are not trophies, they are tools. Number 2, be honest with yourself about, wag po kayong uuwi na ang sasabihin mo, basta ako wala akong problema kung mataas ng uric acid ko, ang sugar ko, ang cholesterol ko. Basta ang problema ko lang kumain. In the same way of saying, wala akong pakialam kung paano nagagastos ang pera namin. Ang importante, kumikita ako. No. Be honest with yourself about finances. Number 3, you are a steward of all you have. And number 4, give to God first. 4 pa lang yan. Sa part 2, tungkol naman sa mga utang. Pero huwag muna ngayon. Amen. Baka masyado tayong, baka babagsak, makik-KO tayo Amen. Mananak out tayo Okay, here is the exciting part. As I close in my conclusion. If you take, what happens if you take this principle seriously? Do you know what happens? Your life will level up. Sino po sa inyo gusto nyong mag-level up ang buhay nyo? Kailangan mo ng tamang mindset. Ikaw, magbago. Sabi mo sa katabi mo, magbago ka na.
Magbago ka na. Okay. Itong mangyayari. Number 1, God will be honored. Pag in-apply mo yung principle. Bakit po? Because you will be handling money according to His way. And it will bring glory to Him. Kasi paraan niya yung pag-manage mo na eh. Number 2, you will experience financial freedom. Bakit? No more financial stress. Bakit? Ano naman, kung dumating yung kay Sir Vico dun sa kapitbahay, blessing niya yun eh. May kakaroon din ako ng blessing yan. No more paycheck to paycheck panic. Number 3, itong pinakamatindi, you will be a blessing. Isang bagay yung nag-e-enjoy ka, blessed ako. Mas maganda po yung ikaw ay nagiging blessing. Imagine, you are able to say yes when there is a need. Instead of saying, gusto kong tumulong, but I'm broke. Ano pong gusto nyo? Nakalagayan dyan. Yung pag sinabi ni Pastor, mga kapatid, we will acquire a property. Ready ka? Yes. Hindi yung, okay sana, kaya lang, broke ako eh. So magsimula ka na ngayon. Because when you get your finances right, pag itinama mo na kapatid, yung finances mo, it's not just your wallet that gets full, it's your life. Pag hindi mo tinama, pwedeng mapuno ang wallet mo, pero empty ang buhay mo. These are the first 4 principles, financial principles for life. And all of God's people say? Sino po ang may natutunan ngayon? Taas ka ng kamay. Praise God.